ng mga nagbabagang balita. Dalawang magkahiwalay na sunog na itala sa Camarines Sur. Dalawang pamilya, apektado. Dating empleyado ng pawn shop na naharap sa patong-patong na kasong qualified theft, arestado. Tauhan ng Enro, natuklaw ng nire-rescue ang sawa. Bagyong Basyang, patuloy na lumalapit sa kalupaan. Bagyo, pinangangambahang lalakas pa. Paghahatid ng libreng CT scan ng Camarines Sur Provincial Medical Center, nagpapatuloy. Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Dalawang pamilya ang naapektuhan ng nangyaring magkahiwalay na sunog sa Kamaligan at Milaor, Camarines Sur. Sanhi ng magkahiwalay na sunog dahil umano sa faulty electrical wiring. Si John Amador sa detalye. Makikita sa bidyong ito ang makapal na usok mula sa isang kwarto nang masunog ang ilang bahagi ng ikalawang palapag ng bahay sa barangay Marupit, Camarines Sur pasado alas 4 kahapon Martes, February 3. Wala namang nasaktan sa insidente habang tinatayang aabot sa 300,000 ang pinsalang iniwan ito. Ang naging involved lang naman talaga itong sarong room na ito, master's bedroom ni Mr. Rivero. So more or less nasa 30 square meter ang area sa second floor, and fully furnished pala ang room niya, itong master's bedroom, and may mga appliances na naman, mga TV, si mga sofa niya duman, si bed, and other available items. Ini pong nangyaring kasulo, nagkakigo po ng estimated more or less na 300,000 pesos na damage to property. So, gusto sabihin, makandak pa kita ng another report, pinapod na progress report, and after that, sa ngunyan, ang itong cost ng kasulo under investigation pa. Samantala, pasado alas 8 naman ng gabi nitong Lunes nang masunog din ang ilang bahagi ng bahay na pagmamay-ari ng isang senior citizen sa barangay Santo Domingo, Milaor. Gawa umano sa light materials ang bahay kaya madaling kumalat ang apoy. Tinitingnan ng mga bumbero ang nag-spark na fuse box na sanhi ng sunog. Wala namang nasaktan sa magkahiwalay na insidente ng sunog. Paalala ng mga otoridad lalo't nalalapit na ang Fire Prevention Month. In behalf po sa aming hepe na si Fire Senior Inspector Ronel M. Capardo, ang paalala po namin sa mga tao sa communities is mag-ano po sila ng oras para po mapacheck yung mga line ng bahay. Minsan po sa katagalan is nagbibritle po yung mga rubber niyan o pwedeng may mga inalahan na ng daga. Kaya na pwede pong posibleng pagmulan ng sunog. Pag sinabing fire prevention, ang nalog sa ito March, kasi March is fire prevention month. Pero sa mga firefighters, we consider every day as a fire prevention day. So, aral daw dapat magligay kita sa kasulungan. Mostly ka mga kasulungan yan, mga electrical connections. So, siguro halimbawa nag-overloading. John Amador, CSN. Kalaboso ang isang babae na kinukonsideraring rank number 7 sa most wanted sa Bicol Region. Suspect na haharap sa 141 kaso ng qualified theft. Nagbabalik si John Amador. Naaresto ng Naga City Police ang isang suspect sa kasong 141 counts ng qualified theft at rank number 7 most wanted sa rehiyon nitong February 2 sa Zone 1 Barangay Triangulo, Naga City. Arestado ng mga otoridad ang isang babaeng kinukonsiderang rank 7 sa most wanted sa Bicol Region. Ang suspect nahaharap sa 141 counts ng qualified theft. Naaresto pa nga ito regional most wanted sa rank 7 actually. Ang na nagkaroon ng 141 counts of qualified theft. Yes. Ang bail niya is umabot sa 3 million. 3 million and 894,000. So, yun ang bail na kailangan niya i-post para siya ay sa mga pansamantalang makalaya. So,
Sa ngayon, itong accused natin is nasa custody in the station 1. Ang suspect na si alias Rosa, 37 anyos, mula Bacolnaga City, ay dati umanong empleyado na nagre-reklamong pawn shop. Nakugat ang reklamo dahil hindi umano tumutugma ang inventory ng pinagtatrabahuan nitong pawn shop sa idiniklarang inventory ng suspect. Itong accused natin nakuha sa nahuli sa Barangay Triangulo. Pero itong suspect ang accused natin is taga Barangay Pacul. So, no 2024, may isang pawn shop na nagreklamo sa police station 1 na kung saan nagkaroon nga ng nakawan. Na kung saan itong ating accused is isa sa mga kumbaga employee doon sa isang pawn shop. Nakita nila during inventory na mayroong discrepancy doon sa record ng mga sinasamla. Sa halip na ang isinangla is iPhone 13, pag binuksan mo yung item na nasa custody nila is nasa iPhone something lower yun. So kaya during inventory nakita nila na nagkaroon na ng 141 na transaction. Samantala, nasa kustudiya na ngayon ng Naga City Police Station 1 ang suspect. Jan Amador, CSN. Sugatan ng isang nagrescueng tauhan ng Senro sa Naga City matapos matuklaw ng nirescueng sawa. Sunod-sunod na sighting ng mga ahas sa lungsod. Ano kaya ang dahilan? Narito ang ulat. Ililipat na sana sa isang container ang reticulated python o sawang ito na na-rescue sa Panganiban Drive sa Naga City. Nang biglang matuklaw ng sawa ang isa sa mga tauhan ng Naga City Environment and Natural Resources o Senro. Halos hindi pumigla sa pagkakasakmal ang sawa sa lalaki sa video. Kalaunan ay natanggal ang sawa at ligtas naman ng lalaki na tuklaw dahil klasipikadong non-venomous species ng ahas ang sawa. Luckily, mababaw lang naman. And luckily din non-venomous po yung sawa na yun, syempre. And after nung incident, nagpaturok na po siya ng anti-tetano. And okay naman po siya ngayon. Sa pagpasok ng taon, sunod-sunod ang rescue operations ng Senro dahil sa sightings ng mga ahas. Ayon sa Senro, posibleng maiugnay ang sunod-sunod na sightings ng mga ahas sa nagbabagong panahon. Start ng summer and similarly, pag mag-start na rin ang tag-ulan. Makamandag man o hindi, nagpaalala ang mga otoridad na protektado ang mga ito ng Animal Resources Conservation and Protection Act of 2001. Chris Novello, CSN. Hapon nitong January 4 nang pinakawalan na ng mga tauhan ng Senro ang sawa sa Mount Isarog. Samantala sa ibang balita, patuloy ang paglapit sa kalupaan ng tropical depression na si Basyang, ang ikalawang bagyo ngayong taon. Ayon sa Pag-asa, mataas ang tsansang lumakas pa ng bagyo habang lumalapit sa Philippine landmass. Huling namataan ang sama ng panahon sa layong 690 km silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 55 km per hour at pagbugso na aabot sa 70 km per hour habang kumikilos sa direksyon ng 15 km per hour pakanluran. Dahil sa banta ng bagyo, nakataas ang tropical cyclone wind signal sa ilang bahagi ng Visayas at Surigao provinces. Wala namang epekto sa Bicol region ang naturang sama ng panahon. Patuloy na na-avail ng mga Kamarinense ang iba't ibang libreng medical maging dental services ng probinsya. Sa Dental Clinic on Wheels ng PHO Camsur, madalas ang mga nagpapabunot ng ngipin na may uugnay umano ng health experts sa hindi magandang oral hygiene. Sipilyong ginagamit, kailan ba dapat na mapalitan? Alamin yan sa ulat ni Regine Bue. Tiis-tiis nitong mga nakaraang araw si Gracia Iglesia dahil sa matinding pananakit ng kanyang ngipin. Nabubulok na kasi ito kaya ayon sa dentista mula sa Edmero Clinic na tumingin sa kanyang kondisyon, kinakailangan na itong bunutin. Butas na siya, maalaka na ng butas niya. Ayun lang po, medyo parang sumasakit na dito, baka ma-affect pa.
Ayon sa mga eksperto, karaniwang lumalala ang kondisyon ng ngipin kapag napapabayaan ng mga paunang sintomas katulad ng pananakit, kaya mahalaga pa rin ang pagsisipilyo at regular na pagpapatingin sa dentista. Marami sa atin ang aminado na madalas nakakaligtaan o naisasantabi ang pag-aalaga sa ngipin. Isa na dyan ang isa sa pinaka-basic na pag-aalaga sa ngipin ang pagsisipilyo. Ayon sa health expert mula sa Kamsur PHO, ang kawalan ng tamang oral hygiene ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkasira ng ngipin. Inire-rekomenda rin ang pagsisipilyo ng 3 beses sa isang araw. Dapat din daw tandaan ang pagsunod sa 3-month rule kung saan dapat palitan ang sipilyo matapos ang 3 buwang paggamit. Ang advisable po is every 3 months natin papalitan ang sipilyo natin. And yun, magpapalit, if ever po magkaroon tayo ng mga sipon or any infections, mas maganda, palitan na natin siya. Para hindi naiipon yung bacteria, then syempre, kapag bago yung sipilyo, mas nakakalinis siya. Ang regular na pagpapalit ng sipilyo ay makakatulong mabawasan ang build-up ng bakterya sa bristles na pwedeng maging sanhi ng bad breath o masamang epekto sa oral health. Ang mga luma at napudpud na bristles ng sipilyo ay hindi na gaanong effective sa pag-alis ng plaka at pagkuskus ng ngipin. Buti na lamang daw ay may libreng dental services ang provincial government ng Camarines Sur. Ito ay bahagi ng health and wellness program ng probinsya na naghahandog ng libreng dental services sa mga Camarinense. Talagang maano po to, nakakatulong po kasi alam natin na galing tayo sa COVID, yung pag-recover ng economic natin ay napakahirap. Tapos may mga estudyante pa, ay pagka medyo yung pera sapat lang sa mga pangunahing pangangailangan, tulong talaga po to kasi libre na yung sa doktor, sa laboratory, gamot, yun po. Samantala bukas ang dental clinic mula umaga hanggang hapon. Maaaring magpa-check up, magpabunot at mag-avail ng iba pang libreng dental services ang mga interesadong residente sa Edmero Clinic Capital Complex. Punta po kayo dito sa Provincial Capital Clinic or sa mga medical missions po ng Kapitolyo. Dito po sa Healthcare on the Go natin, we offer po dental consultation and extraction. We also do toothbrushing drills, sometimes fluoride pag kailangan. Regine Boy, CSN. Naghahanap ka ba ng bagong trabaho ngayong buwan ng Pebrero? I-update na ang inyong resume at magtungo sa New IT Building sa Capitol Complex bukas February 5 para sa local recruitment activity ng Kamsur Peso. Ayon sa opisina, nakipag-partner sa kanila ang SM Appliance Center para sa bakanting posisyon bilang stock clerks. Magsisimula ang local recruitment activity mula alas 9 ng umaga. Maaaring bisitahin ang Facebook page ng Kamsur Peso para sa iba pang detalye. Enjoy ang Capitol employees sa isa sa mga pribilehiyo ang libreng oras para makapaglaro ng pickleball sa Kamsur Pickleball Facility. Ilan sa Capitol employees ibinahagi ang kanilang experience sa pasilidad. Narito ang ulat. Nakakatagaktak ng pawis at hataw sa bawat pagpaalo ng raketa. Yan ang nakakahook na laro ngayon, ang pickleball. Kaya naman ang Capitol employees na sina Jeanette, hindi pinalampas ang day off para maglaro ng pickleball. Ang health benefits, yung exercise, kasi kailangan natin yun para maalis yung mga excess, mga cholesterol, yung mga fats sa katawan. Ayon kay Jeanette, first time niya maglaro ng pickleball kung saan nasubok ang kanyang kakayahan na matutunan ang laro na hindi gaano mabigat sa katawan. Mas lalo umano niyang na-enjoy ang paglaro ng naturang sport na malaking epekto sa kanyang health and wellness. Ay nauugmo po kami, nagpapasalamat po kami kay Gov. El Rey sa pagtaoning privilege sa mga employee na makatry man kaning pickleball. Matatandaan na base sa memorandum ni Governor El Rey Villafuerte, mayroong pagkakataon ng Capitol employees na maglaro ng pickleball na layong mapalakas ang health and wellness, work-life balance ng mga empleyado ng Kapitolyo. Chris Novello, CSN. Nagpapatuloy ang pamamahagi ng assistive device tulad ng wheelchair ng Provincial Social Welfare and Development Office ng Camarines Sur. Sa bayan ng Baaw, laking tuwa ng 2 PWD na ang mahandugan ng wheelchair na magagamit nila sa pang-araw-araw. Narito ang ulat.
Hirap nang makagalaw si Ronnie dahil sa mga nararamdaman niyang sintomas ng kanyang sakit na cerebrovascular disease, isang sakit kung saan nakakaramdam ng matinding pananakit ng ulo, panlalabo ng paningin at hirap sa paggalaw. So, nag-experience ako kin body pains. Double vision. So, yan na may difficulty ako sa mobility. Ang apo naman ni Nanay Milagros ay pinanganak na mayroong kondisyong cerebral palsy, kaya hirap na rin itong gumalaw at kailangan ng sapat na atensyon at pag-aalaga. Pagka mong daga di arog na yun kun, inborn siya. Di na nakakikita. Sina Ronnie at ang apo ni Nanay Milagros ay parehong hirap makagalaw dahil sa kanilang kondisyon. Kaya't ilan lang sila sa mga nabigyan ng libreng wheelchair sa bayan ng Baaw ng Provincial Government ng Camarines Sur sa pamamagitan ng Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Malaking tulong umano ang mga ipinamahaging wheelchair para sa kanila dahil makakatulong ito sa mobility ng kanilang mga kaanak. Siyempre kasi may difficulty ako ng mobility. So, malaking tulong kasi makakatabang na mag-move back and forth. Yan. Although syempre malaking adjustment kasi hindi naman ako sanay na naka-wheelchair. Tabang luwas, taipig luwas-luwas man nam. Kaya naman malaki ang pasasalamat ng mga benepisyaryo na residente ng Baaw, Camarines Sur dahil isa sila sa mga nabigyan ng assistive device. Thankful ako na nabigyan ako ng wheelchair, no? Kasi hindi naman lahat nabibigyan ng opportunity, hindi nabibigyan ng lahat na magkaroon ng wheelchair. So, thank you to the provincial government of Camarines Sur. Ay salamat. Salamat Gob. Na binigyan mo kami ng wheelchair. Kading apo ko. Chris Novello, CSN. Inaabot ng 4,000 hanggang 40,000 pesos depende pa sa bahagi ng katuwang isa sa ilalim sa pagsusuri ang pagpapa-CT scan. Kaya malaking bagay umano ang libreng CT scan ng Camarines Sur Provincial Medical Center lalo na sa mga pasyenteng kailangan ng intensive diagnosis. Si Eli Balbin sa detalye. Patuloy na umaharap sa mabigat na pagsubok ang ina ni Rochelle mula sa bayan ng Minalabak. 2019 kasi nang ma-diagnose na breast cancer ang kanyang ilaw ng tahanan. Mula noon ay bahagi na ng gamutan ang pagsasailalim sa iba't ibang pagsusuri ang kanyang ina kasama na dyan ang CT scan. Ngunit dahil inaabot sa 4,000 hanggang 30,000 ang gastusin per session ay hindi nila maisailalim sa naturang pagsusuri ang kanilang ina dahil kapos din sila sa buhay. Year 2019 po, hindi pa natin alam kung na may breast cancer po siya. Una po, nagkalagnat po siya. Tapos, yun po, nagpa-albularyo po. And, nung may nakakapan na po si Mama Bukol. Pumunta po kami sa Serino Clinic. Tapos, po siya, parang tinanggal po yung bukol niya doon. Tapos, po na may, na daw po si Mama, may breast cancer. And hindi na daw po yun nila kayang gamutin. I-refer na daw po kami sa BMC. 2 taon na umanong dinaranas ang karamdaman ng ina ni Silas Parones ng San Jose Partido na na-diagnose ng meningioma. Ayon kay Parones, inirekomenda ng doktor na sumailalim sa CT scan ang kanyang ina upang matukoy ang tunay na kalagayan nito. Gayunman umaabot umano sa humigit kumulang 8,000 piso ang halaga ng naturang pagsusuri, isang halagang hindi nila agad maisaayos dahil sa kakapusan sa kanilang kita. 2 taon na siya, sir, na-detect na mayroon siyang meningioma tumor. So, kumusta yung gamutan ni nanay? Okay naman po, sir, kaso mahirap kasi ang mahal ng mga gamot. Marami pa po siya, sir, sakit. Ilan lang ang mga kaanak ni Naparones at Labrador sa natulungan ng libreng computer tomography o CT scan ng Camarines Sur Provincial Medical Center sa bayan ng Bula. Malaking ginhawa para sa mga taga Minalabak at San Jose Camarines Sur ang pagkakaroon ng CT scan na handog ng pamahalang panlalawigan ng Camarines Sur, lalo na para sa mga pasyenteng kinakailangan sumailalim sa agarang pagsusuri. Ayon sa mga pasyente at kanilang pamilya, napakalaking tulong ng naturang medical equipment dahil karaniwang umaabot sa libo-libong piso ang bayad sa CT scan sa mga pribadong hospital. Dahil sa libreng CT scan ng probinsya ay hindi na nila iniisip ang gastusing pambayad lang sa mahal na diagnose imaging procedure. It's a big help for our
family po. Kasi alam naman namin na mahirap po talaga kami. Kaya yun po. Malaking tulong. Malaking tulong. Kasi hindi na kami magagastos pa ng marami. Para makaano lang, CT scan. Sa CT scan, sir, sa labas, inaabot, sir, ng 8,000. Isang CT scan na po yan. Bale, after 6 months ulit, magsi-CT scan ulit. Binigyan diin ng ospital na mahalaga ang maagang pagsusuri upang maiwasan ang paglala ng sakit, lalo na sa mga kaso ng head injury, stroke at iba pang kritikal na kondisyon. Dahil dito, patuloy na hinihikayat ng pamunuan ng CSPMC ang mga residente ng Camarines Sur na huwag mag-alinlangan na lumapit sa ospital kung nangangailangan ng tulong medikal, lalo na sa CT scan at iba pang medical services. It is a big help po. Lalo na sa amin. Kasi kung sa labas pa po kami magpapa-CT scan po, alam namin na maraming gastos. And alam namin na wala rin po kami pang sustento ng topas. So kaya thank you po talaga. God bless po. Nagpapasalamat po kami kay Coke na merong libreng ganito, sir, kasi hindi na kami masyadong nahihirapan. Eli Balbin, CSN. Umukit ng kasaysayan ang Pinoy golfer na si Miguel Tabuena matapos mapabilang sa LIV Golf League. Yan ang tinatawag na most lucrative na liga sa naturang sports. Pinangalanan si Tabuena bilang reserve player sa kupunan ng 4 Aces GC, isang powerhouse team sa sport. Isa umanong malaking karangalan na mapabilang sa naturang kupunan, dala ang bandila ng Pilipinas sa world stage. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.